tabang, larong may puso, saya'y walang hangganan kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na papremyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito, sa bawat tayo pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Let's play Lotto, PCS o Lotto, PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at Magandang umaga po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual draw for draw number 3214. Pangasinan, let's play small lottery. Timer ready. Winning number, number 4. Ibabalik po natin ang number 4 para sa ating second winning number. Timer ready. Ating second winning number, number 20. Ang ating winning number combination, numbers 4 and 20 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Juan Lopez na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official results for 2023 are numbers 4 and 20. Numbers 4 and 20 in exact order. O Lotto, araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto, PCS o Lotto.